Alright, so Positive Day Believers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. And today, hello kong TV. Nandito tayo ngayon sa Balanga City. So sa mga taga-Balanga, hello po sa inyo lahat. So tonight, meron tayong bibidyo na isang restaurant. The first healthy restaurant dito sa Bataan, dito sa Balanga City. So nakita ko siya kanina sa FB, sabi ko hindi natin ito palalampasin. We have to know ano yung concept nila and how did they come up with this. Siyempre ang kanilang mga negosyo tips. So tama-tama na dito, kakausapin natin ang may-ari mismo ng Wooden Leaf Restaurant. So we'll be having a chance para sila ay interviewin ngayong gabi. Dapat mga tapos ganito, nakita ko lang ito, natanong ko lang. Natanong lang. So, everything is green here. Pati yung mga upuan nila. So, it's, kaya medyo parang nabigani ako kasi it's green environment. Balanga, merong health restaurant na Negosyo. Na-excite ako kasi we want our Filipino na to choose the right restaurant na makakainin mo na healthy. Tingnan natin ano ba yung mga ino-offer nila, ma'am. Ma'am, ito po ay... so, may coffee kayo yan, very good. Sige, ma'am, ano po yung caffeine infusions? So, yun po yung mga... so, ito po yung mga title nila, ma'am, sir. Opo, bali po. Siyempre, nag-ano rin po kami ng coffee. Siyempre, marami rin po nag-anak. Mga edad. Tsaka kasi sir, ito kasi busy place kasi ang Balanga City. So normally after office hour, parang coffee tayo, coffee tayo. So, tsaka plus nandun din po yung health benefits. Kasama po sa menu para at least may choices po sila. Mari po, for example, sa chamomile, chamomile, ano po yun? Pang stress po yun, mari po, pa-relax. By the way, sila sir, at mga nurse po kayo. Nurse sila kaya, by the way, naging first ganito. Nurse sila kaya, you know, alam nila yung mga, dito tayo tabi para maka-order sila, ma'am. Yan. Kaya alam nila yung mga healthy foods. Hindi po sa ano rin po natin sa mga foodies. Nakalagay din po yung health benefits. Oo, may dito rin nakalagay din. Ito, balikan mo nga ito, Gel. Ikat mo na lang kami. So ito, may health benefits. May antioxidants, high in fiber, loaded. So nakalagay na rin pala. So, pag-order makita mo na, ito yung ginagawa ko. Yes sir, then you have signature salads, mga salads.
Bali, yung green rice meals po. Bean and green. Kung pizza po, mas ino-offer na namin green rice. Pero pwede rin mag-choice sila ng white rice. Kasi iba parang parang ayaw nila eh. Opo, Parang pero- hindi tayo ng brown. Ako naman po na-try nila. Gusto nila. Oh. Para sabi pa sa parang ito yung white rice na. Yes. Then you have pasta, sir, no? Pasta din. Ano, healthy and healthy sa Then let me legend po. For example po, kung may star, signature dish po namin yun. Okay. So, nakita niyo. So, pagka signature, low carb, high protein, wow, so meron may mga parang category, ano, sir? Para po So, pag nakita nila, kung ano, gusto po nila yung sa mga nag-gym po. so protein yan, high protein. High protein. So, yung kaya pala, so chicken, pinasalad. Legend po namin yung Kaya pala may mga gano'n, may superman pa, sir. bali yan po yung mais, pero Ano pa ba superfood? ito yung po yung isang ingredient na marami po siyang So, may mga sandwiches. So, may mga ingredients. Kayo lang yan, mama. Sa inyo ko lang nakita yan. Yung mga food mo, mga in-order mo, meron pa siya may category. So, kung gusto mo high protein, iba pala pag nurse sa may restaurant. Because, so, you have to visit tayo. Mamaya, mag-invite tayo. So, ito pa may mga holy belly. Saan po lalagyan natin? Kasi meron din kami. Order na po. Very creative. Nilagyan lang ng mga pako tsaka hindi pwede po. Para may magawa ka ng maganda. So ito yung side nila. So going to the restaurant. Tapos backland pala dito. Second floor nila. So may mga quotation dito. Work hard and be nice. Work hard and be nice. Okay? It's never too early for PSU. Yeah, so para hindi kayo na-operahan sa Batusangto, para din hindi kayo nagkaka-vertigo. So para balance ang lahat. You are my cup of tea. I explain mo yan. Here's two. Better habits, positive thinking, clean eating, and most of all, loving yourself. Yes, I love you. Ito pang Miss Universe. Nakakatuwa sila by height. So, nagkaroon sila ng by height ko. Ito yung mga halaman, mga green na bagay. Thanks for a happy marriage. Number one, mag-asawa ka muna. So, delivers din natin alam kung mangyayari sa mga bagay wala na akong upload, diba? Sabi ni Doc, wala na daw sasakit eh. Alright, so delivers, nandito pa rin tayo sa Wooden Leaf. At kasama pa rin natin si Ma'am Jogi at si Sir Rob. Yan. Mga delivers ay, hindi sila artista, baka nagkakamali kayo hindi sila artista. Tumahawig lang yung mga artista sa kanila. Alright, so part 2 tayo, Ma'am and Sir. No? So part 2 tayo ng kanilang what they offer, ang dami nito. So hindi po ako maligyan ng sakto. Yan din naman, ayan. Ay sinasabi natin. Tapos sinabi kanina ni Ma'am, hindi ng nursing ng BPSU, sabi niya, pag kumain ka hindi ka makakaramdam, hindi ka magiging guilty. No?
Sige, sana naman tayo mga Gilibers. So, paano nagkaroon ng wooden leaf? So, kwentuhan muna tayo. Bali, pare yung mga idea po, gano'n. Like itong mga ingredients, syempre, inaral niyo po, nagkaroon kayo ng mga... Kasi nung before po, nag-aaral kami ng basic Basic culinary. So once Short term course po yun. Meron din po kami ng sa Asia. once a week lang. po, pumunta kami ng studio para po mag-aaral magluto. Okay. And then after po nun, isa po sa mga gusto namin ginagawa is mag-food trip, mag-gym. Noon po talaga, every other day nag-gym po talaga po. Tapos after gym po, ang kinakain namin is healthy. So, prepare po siya. So, hindi naman sayang kasi minsan pagka, nag-gym din ako yung mapagkari kumakain ko sa mga hotdog. So, bali wala din. So, kahit na kumakain ka after gym, kasi healthy na. So, parang ganun naging routine. And then, napuno, di ba, lang yung brown rice. So, siya, lapit ako ng mayor na sa Malakas, Mayor Francis. Rice fancy. So, brown rice Poster po ni yung Sir, kinakain. ni Rice So, Wars. naisip ko namin na, pag sa mga rice balls po, lagay po yung brown rice. Pero choice pa rin po kung gusto ng white or brown. Pero, Sa mga teenagers, sa mga millennials, gusto familiar sila sa gusto pa rin nila yung ordinary. Yung iba po, tinatry nyo rin po nila. Kasi bakit talagang like, po, talagang puro brown rice na po mga in-offer namin. Para at least mas na-try po naman nila. pero may binabalik-balikan na rin yung brown rice. Kasi hindi po siya ganun katigas. No? Tsaka ano siya, hindi siya ganun ka-brown. So, yun nga po dahil gusto namin magtayo ng business. So, naisip na rin namin na maging healthy po yung First in Bataan, Believers first in Bataan. Kaya siya nagkaroon ng wooden leaf. Kasi leaf yung mga... Pag pumasok po kayo ng offer po namin is mga Halos karamihan sa Kaya rice siya- meals may gulay. May gulay siya talaga, kaya sleep. Yung wooden naman Wala naman is... yung sa interior. Interior. Kasi, tsaka ito, ang ganda pagpasok ko parang, kasi yan medyo may mga environmental stance. Parang, nainlove din ako sa place. Alright, so Delivers ganito hindi lang sila healthy, so affordable pa rin ang kanilang mga presyo. So ma'am, ito po ay magkano po ba yung natin? beef tapa pinipag po is nasa 178 pesos. Oh, 178 lang so complete meal na, di ba? Okay. Sa lahat po ng in-offer mo, less than 200. Less than below 200, ayan. Kaya kaya ng mga millennials. So, parang, ito ma'am, ano lang po, parang less than 100 lang. 88 pesos. 88 lang. 138 pesos. 138 lang. 158. 158 po sa sala. Ayan. So, at ito naman po ay, kanina ko pa siya nakakain. 168 po. 168. 168. 168. At ang mga... Smoothies po natin, 148. Apo. So, itong smoothies natin, sir, ito po ay... Ano Ito po sabi yung kanina? bomb. Bomb. Yun yung Beef, pork. orange, mango, and banana. Ayun. Ito naman Ito po yung tropicale. Yung tropical fruits with Opo. kale. Ito yung may dahon na, ano, sir. Tatry nga natin may dahon. Meron na po ngayon sa Opo. Gusto mag-start ng business, so tatawi natin sila ma'am. So, eto matinding sikreto Pero sasabihin sa atin, pwede ba tayo mag-share, sir, ng tips sa ating mga delivers? Kasi marami tayong mga followers na may mga businesses na di ba naman gusto mag-start ng business. So, pwede po ba tayo magbigay ng mga tips? Tips Siguro na. number 1 na rin yung ginawa po namin is yung kakaiba. Oh, yan. Kasi alam ko yung healthy cafe. So yun, number 1 is yung kakaiba. Yes. offer natin sila. Mag-offer ka ng kakaiba na something na hindi pa na-experience sa lugar na yon. Wala kaming ganito sa Bataan for how many years. Sir, ano naman? Dapat gwapo. Pero po, syempre magkasama po kami. Iwasan po sana yung mga kaway. May mga business partner. Alright. Yeah, kasi medyo malaking epekto po sa trabaho. Kasi ma'am, nag-away, nagkatampuan. Hindi na damay ng negosyo. So ganito nakarap pa sa akin camera, hindi nakarap pa sa akin. Mag-away. Doon sa mga, ako, Number 1 yata dapat. yeah, madami akong napunta na mag-asawa po talaga sila. So ito maganda, first time ko narinig.
huwag kayong mag-aaway. So kung mag-asawa kayo na may hawak ng negosyo, bawal mag-aaway para hindi kadamay ang business. So ang gagawin naman sir, wal bawa, siyempre hindi may iwasan, nagkakatampuan, magkaiba kayo ng mga idea. Diba, gusto ni ma'am, malaki yung sibuyas, gusto mo na maliit sibuyas. How do you settle that? Iniiwan nyo na lang yung sibuyas. Pag ganun po kasi ganun may isang galit sa akin ko na siya ganun. May hindi ko sasabayan. Pag ako naman yung medyo alam niya na, sorry na lang po. Yun ganun. Sino mo din nasusunod? Sir, mas nasusunod sa madam. Pareho lang po. Depende rin po sa situation. So, dalawang tips na yan, depende sa situation, kung bawang o sibuyas na. So, dalawang tips na meron pa kung ba tayo sir. Kanina parang maganda yung sinabi mo kanina sir, yung kanina yung wala tayo. Ma'am, sir, invite na po natin yung lahat ng mga taga-Balanga, hindi lang sa Balanga, sa Pilar, sa Kalatig, basta dito sa Bataan, kahit ibang lugar, so visit natin dito sa Wooden Lake. Sige ma'am, invite na po natin. Po, kailangan po namin po yung lahat. Ako at bumisita po sa Grabe Restaurant po sa Balangas. Wooden Leaf Cafe po, natatagpuan po sa Barangay San Jose, Balangas, Bataan, malapit po sa actually sa may Alco po ito, katapat po Yes. katabi ng party kami. Malapit po sa French. Dahil na-promote mo pa yung Yes po, kasi friendly po namin kaya. Ayan. Yes. So hindi ka abot ng palengke, sa kanto lang. Sa kanto lang to your right. Ayan. Makikita mo malaki-malaki yung Wooden Lake. Ayan. Okay, so Diniverse, nandito pa rin tayo sa Wooden Leaf. At nagpapasalamat tayo kay Ma'am Joey at kay Sir Rob at sa mga staff niya for inviting us here. Okay, so kung kayo taga-Balanga, punta na kayo dito sa Wooden Leaf. Ayan, experience the food na healthy na affordable pa. Okay? And if you need a speaker for a seminar for student, teachers, parents, and companies team building, you can call me 0939-5254-311. Okay, so thank you very much. Let's go! Let's go!